magbabasa po si Jacob ngayon. Kaya, panoorin natin siya. Jacob, ready ka na ba? Opo. Okay, galingan mo ha. Ito po ang unang babasahin ni Jacob. O Jacob, pakibasa. Ima. Very good. Ang ikalawang babasahin ni Jacob. Ama. Very good. Ikaw, pagkatapos ng binasa, mabilis dapat ha. Basa. Lakasan ng boses. O, isa pa, mas malakas. Tama. Ba. Very good. Mas malakas ang boses, Jacob, ha? Okay. Okay, pakibasa. Ba. Ang galing naman. O, mas malakas. Ibaba. Very good. Ang galing naman. Next. Kaya mo yan. Dalawang letter I. Kaya mo yan. O, ulit. Very good. O, very good. Mas malakas pa nga. Isa. Okay. Next. Ma. Tama. Ma. No. O, go. Isa. Ma. Mas malakas. Ma. Very good. Next. Last. Gusto ko, mas malakas ito, ha? Masa. Mas malakas. Masa. Ang galing ni Jacob, ha? Sa susunod, gagalingan mo pa, Jacob, no? Opo. Marami pa siyang babasahin sa susunod. Kaya, abangan natin siya. Bye! Bye.